Hindi ko siya binuksan kahit sobrang excited ako kahapon. Para sa inyo mga guys, ganun ko kayo kumahal. Sana ko kumahal. Sana na lahat ng bagay kang protection ng bubble wrap. What? Hello everyone! Welcome back to my channel, and sobrang tagal na natin hindi nakapag-upload dito sa ating channel ng dalan, and namiss ko kayo mga beshies. 2020 na and January na mga beshies. Eto na, meron tayong panibagong video at hopefully matuwa kayo sa unboxing na gagawin. Tanggap ko na yung product na in-order natin last December, siguro mga bandang 29, ganun. And then expectation ko before January 6 dadating na siya, kaya excited ako na baka makapag-film ako nito, pero hindi siya dumating January 6, so okay lang, basta dumating yung item. So hindi ko siya binuksan kahit sobrang excited ako kahapon. Para sa inyo mga guys, sana ko mahal. So ayan mga beshies, and nandito na yung package from Shopee. So yan, by Ninjavan. So kung nagtataka kayo bakit maliwanag, cellphone yung gamit ko sa lights, and then I'm using Fujifilm na camera. So ito mga beshies yung Ninjavan na package natin. So mag-unboxing tayo. Kung nakikita nyo, yan mga beshies, walang butas pa. Ngayon ko pa siya binuksan. So, alam nyo, namiss ko kayo mga beshies, pati yung manok gusto makisali. Buksan natin. Alam nyo ano bang oras ngayon? 10 PM ng mga beshies, and may klase pa bukas, pero 11 lang, so ipo-plug si beshi nyo. Especially sobrang busy talaga ng schedule natin yung gurong vlog. Ayan. Sana no, lahat ng bagay kang protection ng bag. Ito na naman. Ako yung ba yung mahilig magtago ng mga bubble wrap ng package? Kasi pag bored ako, ito ko siya ganun. Wala lang, pilit lang. Nakakawala siya ng stress. Lantas, hindi na kayo. One eternity later. Worry ako sa laman nito, baka masira sa loob kasi wala nakalagay kagayo. Wala nakalagay na note na dapat ingatan ko na mabuti kasi delikado yung nasa loob, baka mabasag. So hopefully walang nangyari sa package natin kasi matagal ko na ito nililitan last December. Okay. Ang tanggal na. Okay. Sayang mga beshi, ito siya. Ayan. Ayan. So, pinuksan natin siya. Ayan na. Ring light, mga beshi. So, okay. Kumuha ko na maliit na tripod kasi ito ginagamit ko ngayon sa camera ko is ano tawag dito, Gorilla tripod. Yung pinakamalaking version ng Gorilla tripod. Medyo mahirap siyang ilagay sa bag. So,
Kumanap ako ng konting-konti or konti-konti. Yung tamang-tamang lang na sukat ng tripod. Okay. And then ito. So, alam yung mga vlogging stuff. So, madilim dito sa aming lugar. Kailangan natin ng mga gamit para ma-enhance ang ating video. So, ito. Yung ring light. And yung sukat niya is 26 centimeters. Ano pa ba? Yan yung mga details. Feel light and beauty face, make face and eye in beauty, night core extreme, multiple color temperature. So, ito yung nasa loob niya. Hindi ko alam kung ano to. Focus ka, mag-focus ka, dash. Ito na focus ka sa kanya. Char. Ayan, dash. Parang may metal something. Hindi ko naman tawag dito. Ayan, ito siya. May pabolang kristal sa gitna. Ito, meron ganito. And ito. I think the same po siya. Ito pa lang. Hindi ko alam. Basta yun na yan. So, ito pa naman ito. Meron siya. Ito ganito. Ayan. Pwede pang tatak ng light. Ito. Ito yung panghawak na ito. Hindi ko alam. Hindi ko na ko sure. Kailan kaya ako maging sure, no? So, yan. Ito na si ring light. My gosh. Okay, kayo? So, ito siya. Hindi siya nakababalo. Kaya nag-worry ako. Sana walang basag ito. Ayan. So, itong laman ng mga dashi. And then, wala na pong laman. Ayan. Ganun naman. So, hindi ko alam kung anong kalalabasan ng ring light na to. Okay. So far, tinignan ko yung ring light. Ayan. Okay, tingnan ko siyang mabuti. Okay. So far, wala siyang crack. Kasi kung karamihan talaga sa source yung ng ganito. Aray ko. Karamihan kasi sa mga nagbebenta ng ganito sa online. May basag. Or kung di basag, walang masyadong mabulab. Hindi maayos yung pagka-deliver. Marami kasi instances bakit siya nangyayari ganito. Either sa pag-deliver, either sa pag-package ni seller, or yung tumanggap ng product mo tapos basta-basta nang nilagay dyan. Yan, kung hindi ka mismo yung tumanggap. So, marami siyang reason kung bakit pwede maging ganun. So, ito siya. Pwede na ba? Wala lang. Chala na dito kiday. Ano siya? Ito siya. Ito meron siyang wire. Ito yung button niya. Meron siyang plus. Focus. Meron plus. Meron siyang dalawang arrow na magkabila. Hindi ko alam paano siya display. Basta meron mga buttons dito. Ayan. So, ito try natin kung ano kaya ang magiging kalabasan nito. So, pag bibili ka nito, beshi, wala siyang kasamang tripod. Pero pwede ka bumili sa store nila ng tripod kahit kaano kalaking tripod pa yung gusto mo. So, pinili ko lang yung maliit kasi nakaside lang naman ako umuupo. Let's try mga beshi. Kung napapansin nyo, yung dulo ni ring light is ganito. USB cable yung dulo niya. So, pwede siya isaksak siguro sa laptop or sa power bank. Try natin. Alam ko na magiging result ko nito. Sasaksak ko
siya sa power bank. Okay, masaksak na mga beshi. Yung isang wire, naka-charge yung cellphone ko. Ginagamit kong ilaw. So, yan na. Umilaw na siya mga beshi. Umilaw siya yan. Ito na sa baba. So, ibig sabihin naka-on na siya. So, ayan mga beshi. Ito yung pag-on ko, kailangan mo pala siyang i-long press mga beshi. Long press, tapos ayan. Ayan na siya. Kanina kaya maliwanag kasi inadjustan ko yung brightness ni camera. And plus, meron pang cellphone na flashlight kaya maliwanag talaga. But ito, ring light lang ginamit ko. Ito turn off sa cellphone. Naka-down yung cellphone. So, ayan beshi. Yan yung ilaw niya. Try natin dagdagan. Ano ba ito? Okay. Yan naman yung white. Gusto ko makita niyo. Beshi. Again. Itong button na to ang para change. Parang may arrow na yung isa pataas, yung isa pababa. Yun yung para change na klase nila. So, pwede white. Hindi nyo ako nakikita. Ayan yung medyo madilaw or dim. Kaya ganun yung light. And then, pindot tayo ulit. Balik sa isa. Meron ko kasi yung super white, yung medyo dim, and then ito, yung normal lang. Okay. Ayan. Kung gusto mong liwanag ba, hindi ko alam, parang walang effect kung pinipindot ng plus. Change natin sa white. And then, balik natin so far yung item walang sira. Diba? Wala siyang sira. Okay lang yung light, malakas. Kung adjust natin yung camera. So, yun mga beshi, yun yung natural result niya pag nagamit yung ring light. Hindi tayo gumagamit ng flashlight, hindi natin ginagamitan ng night mode or brightness yung camera natin. Yun yung resulta niya. So, meron siya tatlong modes. Yung ay pagka-dim, white, and then yung parang halong dim and white. So, ayan mga beshi, ito yung resulta niya. So far, so good. Kung i-rate ko to from 0 up to 10, 10 is the highest, 0 is the lowest. I would rate this one siguro mga 9.5. Bakit 9.5? Kasi hindi ko masyadong makita yung difference niya pag pinipindot tong plus. Parang hindi naman siya na super malakas yung ilaw. Tingnan natin kung okay. Ito, nakikita ko na yung difference niya. Ayan. Napansin niyo humina. Itong minus, pinahinaan ko yung lights. Palakasin natin. Tingnan natin kung may effect ba siya. So far, maliwanag siya. I think hanggang dyan lang yung kaya niyang light. So again, ito, minus, pangpababa ng light. Oh, diba? Plus. Ayan. Minus, plus. Minus, plus. Equals, char. So, ayan mga beshi, meron siyang button. So far, so good. Yung price niya ay ano ba yung totoong presyo? So far, so good. Sa presyo niya na napakamura. Hindi ka mapapamura mga beshi. Okay lang talaga yung item. Kanina akala ko hindi gumagana yung plus and minus na buttons niya. Pero gumana siya mga beshi. So, okay ako doon. So, yung price niya is
434, 432, mga ganun. Basta ilalagay ko sa link kung ano talaga yung exact price nito. Basta nandyan sa mga price na yan kasi marami ako in-order na item sa Shopee. But I'm sure nandun sa mga bandang 400 to. So 432 or 434. Kasama na dun yung shipping fee papunta dito sa Cagayan de Oro City. So yung original price niya nasa around 360 something. Yun. So far so good. Okay yung item. Packaging okay. Doon ako nag-worry lang sa pagbukas ng ring light kasi si ring light mismo walang bubble wrap pa sa loob. Yun, doon ako natatakot baka matupi siya, but iningatan ng maayos ni Ninja Van. So thank you Ninja Van, baka naman. So maraming salamat. Never back na doon sa price ng Ninja Van. So thank you. And kung gusto niyo kumorder ng ring light mga beshi, kung gusto niyo maging isang aspiring vlogger, ilalagay ko yung name ng shop na pinag-orderan ko mga beshi. So bago kayo umorder, tip lang sa online, check kung ilang followers meron siya para malaman natin valid talaga ang seller na yun. Check the numbers of followers. Second, yung review ng product, kung ano yung product na napupusuan mo sa seller na yan. Yun, tignan mo yung mga reviews kung okay ba, bad ba, naiga ba, positive ba. Doon mo kasi mababase kung anong klase seller siya at anong klase yung mga items niya. So, yung dalawa yung pinababasyan ko every time bumibili ako ng items sa online. So, mga beshies, I would like to invite you everyone, if taga Cagayan de Oro kayo or Mindanao, we will have the CDO VlogCon 2020 this coming April. Hindi ko muna sasabihin kung anong mga days, but 3 days po to. Yung money niyo po, worth it po lahat sa lahat ng trainings. I've been joining the CDO VlogCon. And yung pinakauna-unahang CDO VlogCon nangyari last 2019, same month, April. 3 days din yon, pero mas sa ngayon 2020 mas maaga compared last year and mas exciting kasi mas madaming speakers. Maraming contest na magaganap ng mga bashes, so exclusive yun sa mga sasali sa event and more prizes. So, ano pang hinihintay mo mga beshes? Aspiring ka man or pro ka man, vloggers or vloggers? Come and join us sa CDO VlogCon 2020. If you have more questions about the CDO VlogCon, please do PM me on Facebook, Vera Ponce, VERA space PONCE, or you can also comment here sa video na to pag may mga tanong pa kayo tungkol sa CDO VlogCon. So, bye-bye mga beshes and see you next time. And don't forget to hit the like button, the share button, the subscribe button, and the bell button beshi para ma-notify ka sa mga upcoming giveaways natin na load, cash, and gadgets. So, kita-kita tayo next time mga beshi at mamimiss ko kayo. And abang-abang sa upcoming vlog natin ngayong Saturday kasi magsasama-sama kami ng mga friends, bago kong friends na na-meet doon sa studio, meet and greet. So, meron kami pupunta isang salon para magpaganda mga beshi. So, yeah. So, I'm so excited na gaganda na yung beshi. So, see you next time guys and bye-bye!